Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Raketera. At eto na nga po ang programa kung saan pwede kang magbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang Top Secrets. Kahit ano pa ang sikreto mo, tandaan mo, walang manghuhusga sa'yo rito. During the call, pero after the call, may judgment na. Charot with harot. Anyway, meron na po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi, DJ Rocky. Hello, magandang gabi. Magandang gabi po. Parang hindi ko sure kung napuputol-putol ka o guni-guni ko lang yun. Para pong okay naman po yung dito, boses niyo po na Okay naman ako dyan sa'yo. O, sige. Anyway, baka guni-guni ko lang yun o hindi lang ako nakapaglinis ng tenga ko. Anong pwede naming itawag sa'yo? Glory po. Glory. May nunal ka ba sa muka? Marami po. Marami. Meron kasi ako kilala dati may nunal sa mukha eh. Glow din yung simula ng pangalan. Taga saan ka, Glory? Taga Santa Cruz, Manila po. Uy, taga Santa Cruz, Manila. Ilang taon ka na? 35 years old po. 35 years old. Okay, sige. Glory from Santa Cruz, Manila. Ano ang top secret mo? Nahirapan lang po kasi ako. Kasi po, kami pong live-in partner ko po, kasama po yung buong pamilya niya sa iisang bahay. Oh, nahihirapan kang makisama sa pamilya ng partner mo dahil magkakasama kayo sa loob ng isang bahay. Hindi kanya pa binubukod, kumbaga. Hindi pa po. Ah, Ano po kasi, meron na po kasi sana kaming bahay sa Cabuyao, Laguna. mhm. Na na po namin yung bahay. Kaso po, na-scam po kami ng agent. Oh no, magkano na ilabas yung pera? Nag-cash out po kami ng 175,000 po. 175,000 na scam kayo? Opo. Oh no, anong pangalan nitong agent na to nang masiraan sa radyo? Pangalan po, nakalimutan ko po. Nang wala- Kontaktan mo po kami sa kanya. Nang wala nang mabiktima, o 'di ba? From Rocky's Secret Files to Top Secrets to Tulfo na pala. Joke lang ha. Baka mamaya sabihin ninyo, naging ganun yung programa ko. Hindi, wala namang ganun, di ba? Para magreklamo ng mga reklamo ninyo. O, napapatawa ka. Parang gumagaan yung pakiramdam mo ha. Pero parang nasasaktan ka deep inside ha. Ano naman po, nahirap. Para pong tinitiis ko lang. So, sige nga. Ilan ba kayo sa loob ng bahay ngayon? Di bali po, 2 bahay siya. Magkatabi. Inuupahan po namin. Tapos po, yung mga kapatid niya po na may mga asa-asawa din, dito rin po nakatira. So super extended family yung meron dyan sa bahay na yan. Opo, sobra po naming lahat po sila magkakapatid. Tapos kami po nandito din po nakatira. Gano'n na kayo katagal nitong partner mo? Yun nga po, 13 years na po kami. 13 years. Kasal na ba kayo? Hindi po, live-in partner pa lang po. Kailan nyo balak magpakasal? Sabi po niya, pag nakalipat na po kami, kasi meron po kaming na talagang bahay sa San Pablo, Laguna, yung parang pinasalo sa amin po ng kapatid niya. Mhm. Kami po yung naguhulog. So may plano na kayo na dun manirahan? Opo. Okay. Sabi dito ni Rogelio Clara Jr., wow, may reunion lagi sa bahay. Pero po
po wala naman po akong masabi sa mga kapatid niya kasi sobrang babait naman po. Mababait. Bakit ka ba nahihirapan? Ano bang pinagagawa sa'yo? Nagiging katulong ka ba? Naglalaba ka ba? Nagluluto ka ba? Lahat ba ginagawa mo ng yung Ano gawaing po, bahay? hindi naman po lahat, parang sa pagluluto po talaga, grabe. Minsan po pagod na pagod ako. May iba ka pang trabaho? Dito lang po ako, sa bahay lang po. Kasi ayaw din po niya na magtrabaho ako sa ibang nag-a-apply nga po din ako mag-abroad ngayon. Nag-waiting din po ako ng tawag. Mhm. Kasi po ang ayaw din po yung kasama ko, yung live-in partner ko, ayaw niya po. Pero pinipilit ko lang yung Pero itong live-in partner mo, saan siya nagtatrabaho? sa Marikina po. Sa Marikina. Pero uwian naman siya dyan sa bahay nyo. Opo, uwian naman po siya. Okay. Kailan nyo balak lumipat ng bahay? Sabi niya po, kasi po nirereklamo ko na lagi sa kanya na kailangan 'tong taon na 'to dapat makalipat na kami. Kasi sobrang yung alam niyo po yung pagtitiis ko na kahit naman sabihin po kasing mababait sila, Mhm. kailangan po kasi talaga 'pag mag-asawa kayo kailangan nakabukod kayo. Mhm. Ta's po siyempre ako ugali ko po talaga na yung gusto ko yung malinis yung bahay, Mhm. is sa kanila po hindi ko talaga magawa dito. Madudumi pala sila! Alam mo, mahirap yung ganyan yung nakikibahay ka, tapos yung gusto mo sanang malinis yung paligid mo, hindi kaya dahil parang makalinis ka lang ng 1 minuto, after 2 minutes, biglang madumi na naman dahil wala silang pake dun sa mga nililinis mo at hindi sila ganun na malinis tulad mo. Opo, opo. Gano'n nakasanayan ko po kasi do'n. Ang ano ko po, ang probinsya ko po is Bicol, taga Bicol po ako. Mhm. So mapapagod ka talaga. Mapapagod ka at mapapagod kung hindi ganun yung klase ng disiplina na meron yung mga asa-asawa at yung mga kapatid ng partner mo. Sobra po talaga 'pag parang pakiramdam ko po talaga pagod. Hindi ko po alam kung wala naman po ako masyadong ginagawa, nagluluto lang talaga po ako. Yung siyempre ano ko din naman na 'yun, pakikisama ko na din sa kanila. Mhm. At bukod dun wala Tapos kayong privacy. opo, 'yun nga din po, wala din po kaming privacy. Pero siguro po kaiisip ko kung paano. Kaya yung para yung katawan ko parang pagod na pagod. Mhm. Nakakapagod din kasi nasa loob ka ng bahay, no? Akala kasi ng iba kapag wala kang trabaho tapos nasa loob lang ng bahay, parang hayahay ka lang. Hindi nila alam lahat ng mga pwedeng gawin sa bahay, gagawin mo. 'Di ba? Lahat ng linis, lahat ng luto, tapos marami pa kayo. So ilan yung pinagluluto mo sa loob ng bahay na 'yan? Halos lahat po sila mga estudyante, may trabaho. Ako lang po naiwan dito tapos yung ibang kapatid niya. Ako lang po yung parang talagang masipag mag-ano sa kusina. Ilan lahat 'yan? Ah, ano po sila magkakapatid, yung mga 12. May kambal pa po sila, eh. Wait lang ha. Para talaga, ano? 12 magkakapatid tapos may mga asa-asawa pa? Hello? Hello, Glory. Opo, Tama ba, opo. 12 magkakapatid? May mga asa-asawa pa? Tapos may mga anak-anak pa? Yung isa po, manganganak po sa November. Buntis po siya ngayon. Wait lang. Oo, hindi. 12 yung magkakapatid, may mga asawa sila, may anak pa. So, puwera pa yung 12 na yun dun sa bilang ng mga anak. Pera po. Pero hindi naman po sila laging nandito. Parang yung panganay po nandito rin yung pamilya niya, eh. Pero may bahay naman po sila sa Montalban. Umuuwi sila ng Friday ng gabi po, ta's Linggo ang balik. Kasi dito po pumapasok yung panganay na anak, sa Quezon City. Pero still, marami pa rin kayo sa loob ng bahay. Opo, kaya nga po, basta po para po akong yung parang parang nagiging hindi na healthy sa yung mental health ko po, parang hindi Mm. na gano'n gawa po ng sitwasyon. Nabu-burnout ka. Opo. Anong plano ninyo? I mean, napag-usapan nyo bang maigi kung ano na ba, kailan ba gagalaw itong plano natin na lumipat na ng bahay? Yun nga po, inano ko po siya ngayong taon na 'to, 'pag hindi pa po nangyari, wala na po akong choice kundi parang maghiwalay na lang kami. Sinabi mo talaga yun? Gagawin mo ba yun talaga?
Opo, gagawin ko talaga. Tuwang-tuwa Wala ka pa, para tuwang-tuwa ka pa. para pong wala kasing ano, siya naman po may trabaho naman, wala naman po akong masabi sa kanya talaga na Mhm, ano, kasi simula't sa po naman po ng pagsasama namin, talagang hindi naman niya po talaga ako pinabayaan. Parang mhm, ngayon lang po na parang dinadaan kami sa pagsubok, parang hindi ko na kaya. mhm. Hindi niyo ba naisip na kumuha ng katulong Hindi po, o kasi tagaluto? ano, hindi po namin na ano, kasi ano din po kami, hindi rin po kami gano'n kayaman kaya para kumuha. Kumbaga yung Ano, consideration, kumbaga medyo hindi kaya ng budget. Hindi naman sa hindi mayaman, alam mo ba na may mga hindi nga mayayaman pero merong mga katulong, eh. Kasi kailangan lang talaga nila ng katulong sa bahay, dahil hindi na nila kayang pagsabay-sabayin lahat ng mga gawain. hindi naman po namin na ano, kasi kaya naman po, pero ako Mm, lang po yung siyempre sa side ko bilang ibang ano ko, gusto ko po talaga meron kaming parang may sariling space po. mhm. I-demand mo sa kanya. Tama naman yung sinabi mo, na kung hindi siya talaga mag-aaksyon dito sa sinasabi mong nararamdaman mo, hindi ka mahalaga sa kanya. Nga po. Tas minsan po parang ano na, parang minsan po may times na parang minsan po naluluha na lang ako na minsan parang wala na lang dahilan na parang okey naman ako ta's bigla akong makakaramdam ng parang ang lungkot ko. Ano ba yung mga pagkakataon diyan sa bahay na 'yan, na masasabi mo talaga na gustong-gusto ko ng umalis ng bahay na ito? Kasi for sure, ano 'yan, nagpatong-patong, Siguro meron diyang mga platong hindi nahugasan, sangkaterba para ka naghugas ng mga plato sa restaurant. Gano'n o kaya naman naglinis ka tapos biglang dinumihan na naman. Sige nga, puwede mo bang ikuwento sa'min yung mga pagkakataong yun na nagpatong-patong kaya iyan yung naramdaman mo? Opo, ganyan lagi ang nangyayari pagka naglilinis ako, tapos biglang magdadatingan sila ta's may mga hugasin na parang tambak din hindi po sila parang naiisip na kahit sobrang nilalangaw na yung kusina, hindi po sila namomroblema ta's mas lamang po yung pag-cellphone lang. Parang dun po ako naaano, ba't hindi nila parang hindi nila na-appreciate pati yung ginagawa ko na gano'n. Hmm, pumapayag 'tong mga 'to na langaw-langawin lang yung kusina ninyo? Hindi po puwede sa ating yang malilinis, 'di ba? Sumasakit ulo natin, kumbaga yung sakit ng ulo natin talagang, vertigo na yung dating, 'di ba, 'pag may makita tayong hindi malinis? Opo, sobra, hindi ko po alam bakit tagal ko naman po na silang kilala na gano'n, pero parang alam mo po yung parang ngayon na ano, parang hindi ko na po kaya, parang kahit din sa relasyon naming dalawa parang ano na, parang gusto ko ng bumitaw. Hmm, 'di tsaka nasabi mo kanina na hindi ka man lang nila na-appreciate. So, ramdam mo ba sa sarili mo na Opo. etong mga kapatid, kapamilya ng partner mo, hindi man lang nakakapagpasalamat sa'yo, hindi ka man lang na-appreciate? Hindi po nila yun po yung nararamdaman ko na hindi parang hindi man lang ako nila na-appreciate. Minsan nga po parang hindi nila ako nakikita, eh. Ay, may gano'n pa, parang invisible ka. Akala ko ba mababait sila? Mabait po as in wala naman po talaga akong maano or maano sa kanila lalo na pagka walang-wala din kami, sila ng bahala kung hindi rin nila ako inaano kung ano Hmm, yung sa ibang pangangailangan. paraan. Kumbaga mabait sila sa ibang Opo, paraan. yun opo, yung Pero hindi bang sila gano'n mabait sa loob ng bahay in terms of kalinisan, ganyan. Mabait pero baboy sa bahay, gano'n. po. Mabait pero hindi appreciative, gano'n. Opo, yun po yung pakiramdam ko, di ko lang po alam sa kanila talaga kung na-appreciate nila o nakikita nila yung ginagawa ko. Ano Minsan po yun nga po minsan parang nanliliit na rin ako sa sarili. ano sa palagay mo yung puwedeng gawin ng mga kapamilya nitong partner mo para mas gumaan yung pakiramdam mo at hindi mo maisip na, "Push ko na nga itong paglipat," kasi baka hindi pa talaga kaya ng budget, 'di ba? Baka may mga gano'ng considerations pa, eh. Ano yung palagay mo puwede nilang magawa para matulungan ka sa nararamdaman mo? Yun nga, hindi rin nga din po nila alam, kasi hindi rin po ako nagsasabi sa kanila. Ang may alam lang po talaga itong live-in partner ko po na nahirapan na ako. Siya nga po din yung talagang inaaway ko pagka ano, yung parang hirap na hirap talaga na
May isang araw minsan po kasi may dumarating na araw na parang, ayoko na, sukong-suko na ako, parang alam mo gustong-gusto ko na lang po umuwi sa amin, parang dun na lang po ako, manahimik na lang. Parang dun na lang ako mag-stay. Itong partner mo, hindi mo lang pinagsasabihan yung mga kamag-anak niya? Hindi ko po na ano na sinasabihan niya, eh, hindi po, nahiya din siya. Hindi niya rin sinasabi. Sino bang may-ari nung mismong bahay? Ano po 'to, nangungupahan lang po kami dito, eh, kontrata lang. Kontrata lang. So magkano ang bag niyo kada buwan? Ang kami po nag-aambag kami ng 2,500 monthly, eh. Hindi pa po kasama yung kuryente at tubig, Mhm. internet. Ayan, compute tayo ha. Kahit mahina ako sa mata, pero sige, susubukan natin. 2,500. Hindi pa kasama yung kuryente, hindi pa kasama yung Kuryente tubig. po namin minsan inaabot ng 1,000 yung amin Yung ambag nyo. po. Sa halagang sabihin nating 3,500, may kuryente na, may bahay, o may nirerentahan, wala ba kayong pwedeng mahanap na kahit papano dagdagan nyo lang ng onte para yun na yung pwede nyong rentahan? Yun nga din po yung sinasabi ko dito sa live-in ko na sabi ko, kung ganito lang din naman ang binabayaran natin dito monthly, baka pwede tayo maghanap ng ibang bahay na tayo lang, tas ka-rate lang din ang binabayaran namin dito monthly. Palagay mo, ano yung rason kung bakit hindi makalis-alis dyan yung partner mo? Yun nga po pinaka main reason po yung budget din. Tapos ang iniisip niya din po kasi pagka ibang lipat kami ng bahay ta's nangungupahan ulit, ta's may bahay naman kaming puwedeng lilipatan talaga na bahay namin. Parang gastos po, more gastos sa kanya. Pero kung puro konsumisyon yung pagstay nyo dan, lalo ka na, hindi magiging maganda yung takbo ng relasyon ninyo. Oo nga po, parang alam mo yun, ano mo po yung parang wala na kaming peace of mind kasi everytime na lang magrereklamo ako sa kanya, ganito, ganyan. Yun po, parang siya din po, parang wala na rin pong peace of mind. Minsan po parang wala na rin po akong ano sa kanya na magsabi kasi po parang nananawa na din ako. Napapagod ka na, kakasabi ng gusto mo, hindi naman siya umaakto. Opo, parang ano ba, ayaw mo bang malayo diyan sa mga pamilya mo o diyan ka na lang? Ako na lang ang lalayo. Siyempre bilang babae ang hinahanap natin yung marunong manindigan sa sarili niya, yung kaya niyang bumukod, 'di ba? Kaya niyang bumuhay ng gagawin niyang pamilya. Opo, hindi ko po alam sa kanya. Hindi nga din po ako mapakasal at 13 years na kami. May iba ka pang hugot ha? Alam mo, nakakadagdag din yan. At naiintindihan Opo. kita ha, kung bakit nararamdaman mo lahat ng yan ha. Hindi ka na nga binukod, hindi ka pa nga sinisingsingan. Parang gusto lang nung partner mo na ganyan lang kayo, 'di ba? So ikaw bilang babae na matagal na sa relasyon na yan, naghahangad ka din naman na mag-level up yung meron kayo. Opo, ta's ang ano po, DJ Rocky, ano po siya, Hoy! Iba yung nabanggit mo ah! Hoy! Glory! po? Iba pa yung mababanggit mo ah! Ano po? Ibang DJ pa yung mababanggit mo. Parang hindi ako yun ah! Nanonood ko po kasi yung mga vlog nun. Hoy! Ako to! Basa princess ng radyo, Rakitera. Although, nirerespeto ko din yun kasi matagal na rin yun sa industriya at kasakasama yan ng mga antigo natin, di ba? Pero, yan, magpapakilala po ako ulit just in case di mo ko kilala. Gloria, Rakitera to ah. Raketera. Yan, sige go. Ano po yun, Kilala po kita, lagi po itong pinapanood sa TikTok, yung live niyo po gabi-gabi. Sige, bulayin mo pa ako ha. Ano na? So anong mensahe mo ngayon na lang sa sa partner mo? Bigyan kita ng pagkakataon para magbigay ng mensahe sa kanya. Kung nakikinig siya ngayon. Rocky, meron po kasi akong kasi po, hindi po di ba 13 years na kami. Ayaw nga pala, dyan pala tayo natapos kasi dahil sa sinabi mo sa akin na ibang pangalan na DJ, parang ayoko na tuloy. Sorry naman. Okay, laban, go. Di ba po 13 years na kami. Tapos po, nagpa-check up po kami nung last December po. Ng po sa kanya is zero sperm count po siya. Ano?
Zero sperm count, kaya po hindi kami magkaanak. Zero sperm count. Opo. Pero meron pa bang paraan para dumami yung Ang sperm niya? sabi po nung doktor niya, ano naman po, mga herbal supplement po. Tapos An? parang gagamutin nga po din siya. May two reasons daw po yun kasi bakit walang ganun eh. So ano yung reasons na yun? Po? Ano yung mga rason na yun? Puwedeng meron pong kasi po meron siyang history ng yung sakit na los-los. Okay. Pero okey naman daw po yung sukat ng ano niya, eh, pero yun nga po kaya hindi kami magkaanak. Tapos Mhm. po parang nagiging insecurity ko din po ngayon kasi yung mga asawa po ng kapatid niya, nagkaroon ng anak na din, nasa Canada po ngayon. Tapos yung Hmm. kapatid niya din po na manganganak na din sa November. Tas yung isa po kakapanganak lang din. Parang isa din po yun sa nagiging insecurities ko. Mm. Tsaka wala kayong privacy sa bahay na yun, eh. Kumbaga nagpatong-patong na, hindi ka napapakasalan, hindi pa kayo nagkakaanak. Puwede sana ninyong masolusyunan yang bagay na 'yan, 'di ba? Kasi hindi naman 'yan talaga ano, eh, parang endgame, eh, na hindi kayo magkakaanak, eh, pupuwede pa, eh. Kaya lang, paano kayo makakagawa ng bata kung nandiyan kayo sa loob ng bahay na ang dami-daming tao? Biglang may bumulaga sa inyo, 'di ba? Tapos nasa kalagitnaan kayo ng paggawa ng bata, 'di ba? Oh, isa pa 'yun. Oo nga po. Tas siguro din siyempre di rin po kami din makapag-budget ng maayos Mm. gawa po Anyway, wait ang lang ha, puputulin muna kita ha, commercial break muna tayo. This is Top Secrets. apo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!